Isa guys, ang pinakalami nga dalan diri. Di pa din yung pinakalami. Lami lang. Napag mas lami. So, tara na! Ali na! Sunod na! Ano yung natin yung lugar manipis. Ang mga na manipis nun. Pero gwapo kay Giodri guys. So, gwapo kay Giodri. Sa video, murag gili tangason kita na siguro. Kung nakakapagsunal diri, hal-hal yung bilang mag-ay ka diri. Ay, nalabas yung tiyo. Nalabas yung tiyo. Tingala si Ante. Nasikong tabi diri. Ako raman isa nang da-drive. Mura pag na-action pagkabuang. Ano siya isang nga mo action pagkabuang. Basta mag-vlog ka. Maglagot na ko ng ubang dito ang mga nana. Kaya dili nila isulti, di nila ikuan. Ano man? Kamuray gusto mo kwarta? Kamuray gusto maka-income? Baka mo gabahe? No? At least karon sa mga naglantaw diya sa ato ang Facebook mo, sa atong page. Kabalo mo, sana. Saman, maglantaw mo, saman, mag-viewers na mo. Musuon mo na ako, nga waagyan pa. Kung gani kasapi atin karon. So, nana mga guys, mga unsa pa na diya, no? Dagang paagi nga makasapi ka sa Facebook o sa YouTube o sa online na platforms guys, dagang mga paagi. No, kung mag-focus lang dito ko kay lingaw. Parihan mo karon nga naglantaw nga wa kay lingaw, no? Magsigil ka Facebook diya, wag ikaw nakapanghaling diya, wag ka nakalungkag, no? Wag ka nagsubo kasi mong mama, wag ka nakatahon, ikaw, kung di nagsigil yung gagaling mo nga, no? What's up guys? Musta mong tanan diya mga boys, mga guys? This is the way. First tulay ba eh? Oh, first tulay lagi, first tulay. Let's go! Tumasok. Ayaw lang ang sakyan na. Ayaw lang. Okay. Clear. Kami dahil tuktok-kalaw guys sa mga taga-pagadian o taga-Luzon Valley. Kami dahil tuktok-kalaw, tuktok-kalaw. Ano siya guys? Tuktok-kalaw. Tuktok-kalaw. Okay. Shout out sa mga taga-pagadian dito, taga-Luzon Valley. Page, no? Okay. Ano siya instruction nga naman guys? Kuya ko yung iri-iriya guys. Let's go! Okay, simpa na sila guys. Kapaliksik, propusok ko yung gamit. Okay. Ano siya guys? Ang pinakalami nga dalan diri. Di pa din yung pinakalami. Lami lang. Napag mas lami. So, tara na! Ali na! Sunod na! Okay. Record na ba siya? Record pa di ay! Okay, muna siya i-style sa mga vlogger guys. Vlogger, motovlogger ko na ba? Motovlogger. Tara. Ano na siya i-pahingan lugar eh. Ano yun, nalimot ko sa ngalan. Tuktukalaw ko dyan nga amrog manipis ne. Marag manipis ang tawa kanini sa yung lugar manipis. Ang mga na manipis ne. Pero gwapo kay Giodri guys. So, gwapo kay Giodri. Sa video, murag gili tangason kita na siguro. Kung nakakapagsunal diri, hal-hal yung bilang mag-ay ka diri. Okay, let's go! Mira si Gunda lang ngayon guys. Bakal naglangit mo. Bakal naglangit mo. Bakal naglangit mo. Sila
nunon ka na din lugar, mahapon, mabuntag, auto, no? So, naanatan ang din Russia, gikubok. Karoon na, buntag pa sa'yo, nasukso pa. Nakarigsing na. No? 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 Okay, second round. Off-road. Off-road. Road. Dapat guys, sa ng mga naglantaw no? Sa atong mga video. Follow, like, or sa mga tawag na ito sa Facebook mo para makasapit ang atong video, no? Hindi na ito mag-plastic doon, no? I-post ka na video ito, no? Aram makasapit, ha? So, kung mo di ako, video pag mo, kasapit mo, sa tamay. Sigod maglantaw, no? So, kung mga tana mo, nakasapit na makuha niyo, kung mo nakasapit. Oo. So, padaghanan ninyo ako ang followers. Ano kasapi na, sabi mo. Ano siya, literal na siya guys. Ano siya, Ginoo, di ba ito magpa. Asin-asin mo na, kuhan, ano mo na. Okay, bot. At bot ninyo guys. Utok ka na. Video mo, hininga mo, passion, bot mo. Isang trip, bot. Sa may purpose niya gawas na gusto mo makasapi yun ay sponsor. Ano prank ka. Ikaw ano sa tinawag mo mga guys, mga naglantaw di ako mga video, no? Di ka sa kuwang video sa inyong paglantaw sa ilang mga video guys, na ginagawa mo nag-skip sa ilang mga ads kana guys, ako na magnatabang no? Sa mga naglantaw sa ilang mga video ano itinoon, no? At nasapi na sila ninyo. Diba? Ano, ka na mga kuhan niya, sa video, mga vlogger, ngayon hindi pang lantaw sa Facebook ng mga feeds, no? Ay yung di kahinan o oras kasi di mo bili, mga nonsense kayo mga content. Nonsense mga content, pero sila, nakasapi na sila, bilibo, 100,000, no? Ano siya guys, kung gusto mo may nanapod, soon mo nila, ako naganaman mo kung soon, diba? Wala lang kayo followers, no? Wala lang kayo kwan, so, ano na siya, no? Kung gusto mo makabalo, no? Di natin na ilimbong, ang uman mo gano'n, wala lang kasaba-saba, para sila na ang may madato, no? So, ano tinawag guys, mga boys, no? Ang mga nag-video mga nag-upload sa Facebook, sa utang ko lang mga platforms, no? Atong isa-isa, no? Facebook, pinakasikat man naroon, no? YouTube, Instagram, sa pa na diyan nga mga porn site. No? Ato lang porn site, isa pa magbaki mo diya, i-upload mo na kapi, diya po na guys. No? Ano na siya? So, ang process na niya, no? Nalang kay email, no? Register ka, automatic, nalang kay dagang mga followers or nakakay mga dagang subscribers, no? Nana, then, yung content daw, no? Maka-attract din sa mga sulukoy na hinaw, hindi naglantaw cellphone, no? No, nabiya, kasapi rin sila. So, sa ako po nga side, di manggit ko inyo nga full time, no? Nalingaw naman yun eh. Nalingaw ni siya nga, dalang tag-goal. Nalingaw naman nga to kaya nagmahulog naman abi, kaya nagmahal lang ko mag-video, diba? No, kaya kaya ako akong kagaling niya, no? Para reflect na ako sa akong kagaling niya ba? Side, kaya ako other side sa akong self, no? Gawas. Manay ka matuhuran sa mga nag-video diya sa Facebook, YouTube, o sa mga diya mga platforms, Instagram, sa mga diya. Once ganing ni-follow na kanila or ni-kuha na ka, naglantaw ka silang video, no? Maximum of 3 minutes na lang siguro gani na maglantaw ka, ako ikag nakatabang nila guys, no? Ako na uban siguro na may nakita ka na mag-video sila na
hatag ko na sila sa mga pobre, o mga pobre yun, o mga wagin bitay na ho, o makao, na hatag sila na, diba, lanta, ganahan kayo mo, na mga magsibagay, kana automatic, kasapi sila na guys, isang paghatag sila na mga dagko kayo nga mga talang goods, o mga products, o sa padya nga mga kwarta, in return sa inyong mga gitang lantaw, sa ilang views, sa ilang kwan, triple, no? Triple pa na guys, or more pa ang ilang masapi na guys, kung daghan sila views, no? Yung million pa na ilang views, parte dagkuha, no? Oo. Ako nangihirdan diya guys, no? Ako uso karong panahon na. Pero di po na dali makuha guys, no? Kaya even sa kuha, pila na katuig, 2017 siguro kung nag-start ang video. Wala. Akong page, akong Facebook page, akong YouTube, wala pa na monetize akong YouTube. Akong page, ambot lang. Kaya pa po'y klaro, pa po'y kaila mong mapangatanan. Pero muna siya reality, no? So, makabalo. So, parang kabalo na mo, pagsugod na mo diya, kaya mga dapat, diba? Nana yun ang process. Nana ang process, guys. Ang lagot na ko na ubang dito ang mga nana. Kaya dili nila isulti, di nila ikuan. Ano man? Kamu rin gusto mo kwarta? Kamu rin gusto maka-income? Kamu gabahe? No? At least karon sa mga naglantaw diya sa ato ang Facebook mo, sa atong page, kabalo mo, sana, saman, maglantara mo, saman, mag-viewers na mo, musuon mo na ako, nga, waayod, kung gani kasapi ating karon. So, nana mga guys, mga unsa pa na diya, no? Dagang pangagi nga makasapi ka sa Facebook o sa YouTube o sa online na platforms guys, dagang mga pangagi, no? Kung mag-focus lang dito ko sa lingaw, parihan mo karon nga naglantaw nga wala lingaw, no? Sige ka Facebook niya, wala ito nakapanghaling niya, hindi ka nakalungkad, no? Huwag kang subo kasi mga mama, huwag ka nakatahod, hindi ka nag-Facebook, ikaw, kung di nag-video rin ang kagalingan niya, no? O gina, basta nakay kamera diya guys, nakay cellphone o sa kay minsin mo diya nga maka-kuhan ka, pwede na ka magsugod, no? Ang pinakakailangan na, padaghana lang ng followers. Then, ang viewers o yung content, no? Dapat ay tag mga content. So ako, aminado ko, honestly speaking, kuhan guys. Ay, nalapas yan ko. Nalapas yan ko. Tingala si Ante, nasikong tabi diri. Ako raman isa nang na-drive. Ano, puro pag na-action, tagkabuang, ano. Ano siya sign nga mo action, tagkabuang, basta mag-vlog ka. No? So, balik pa. Ano, ako sa nang nilot. Okay, iwasan sa ko ng karsada guys. Iwasan sa ko ng agyanan na. Okay, mag-focus sa pag-isi tagtabi. Masig na simplang inverter eh. Dito tama ba? Balik ta, no? Sa atong mga video ko, no? No? So, ako, aminado ko sa ako ang content na dili siya viewable kayo, no? Kay bati. Baka mismo mo yung bati. Bati. Dili mo kayo kung ako, dahil mamuda ko ang kuwang ko. Dilaan, hapon. Hindi mo guna mo. Kaya mo ang pumagit mo saan mo content na mo. Kuhaan ka. Boom, no? Boom, panis. No? More imong baso, mas dagan pag views, no? So, pag dagan nagbaso siya. So, dagan pa mga mayong mo advice din. Ako, di man yung advice lang. Istorya lang. Kuhaan lang ka ng may balo lang ninyo. So, ako naman abot. And ako na i-cut ng video, no? Ano lang. So, ang video natin ngayon is about naman. About mo diyan kasi lantaw ron. Nagsubo kasi ng ginikanan, huwag kami tahod, pinagsigil ng cellphone. Diba, sige. Kunin nga ng video, no? Kaya hindi ko na ako na. So, nanata ka rin sa Lesson Valley, guys. Okay, so, ano si Sundalaga o Pinocchis, no? Okay, so, ako sa sunod video naman, no? So, please, Genji Vlogs, like, share, subscribe, o follow sa akong page, no? So, wala, ako nilimutan dyan sa description siguro, no? Ang mga link, magkanda ka na akong link, ha? So, dili na
virus. I-click ko na link. Di na gina virus guys. Ano? Ay mag-handle ko na akong link. Di na virus. So that's it. I'll be out. Bye-bye.